Hi guys! Andito na naman ako sa Liverpool, Jollibee, United Kingdom. Pagkain sa mga Pinoy. Andito ako sa Jollibee guys. Pasok ako. Bihira lang Pilipina dito guys. O-order ako, gugutom ako eh. Dito ako mag-order ako ng Jollibee Chicken Joys. Maraming Filipino, dagang Filipino dito. Dagang Filipino ba? Ngaon o Chicken Joy. Dito sa Jollibee Liverpool. Ay tag-minute o naman. Lunch time. Hi guys, I'm here in Taylor, Filipino. Nagulat sa akong order. Takang kay tao karon ba? Sa Jollibee. Kay tag-minute ko man karon. Lunch time. Akong number is 115. Kailangan magulat bago maato sa counter. Kay mga tao, busy kay sila ron. Ay tao guys. Naon ta o Chicken Joy Jollibee. Deribat sa Liverpool. Delicious. Ito ang order ko. Ang tagal-tagal. 30 minutes. Jollibee. 30 minutes guys. Dami kasi tao eh. Ito guys, order ko. Jollibee. Tagal, 30 minutes. Kain tayo. Ano akong pagkaon ko rin guys. 2 pieces chicken and 1 rice. Okay guys, see you later. Kain muna ako. Bye!